Gawin mo na lahat yung gusto kong gawin within the day. At man, pulok budagets ka pag namatay ka. Mahirap talaga gawin yung gusto at ipakita yung gusto mo kaysa yung gawin mo yung bagay dahil gusto ng iba at ng nakararami. Oo. Next Sunday, mamamatay ka na pala. Sinabi sa'yo ni San Pedro. Tingin mo, papasok ka pa sa trabaho. Senaryo ng buhay, hindi mo alam kung gigising ka pa bukas. Sabay tayo dyan mga kasabalig na basag itsura ko ha. It's a late night. Chikahan kasi alam ko na madaling araw. Kasama ko si Warden. Ano natin? Pulutan. Susawan. Nibubuksan tayong art. Saka naging busy ako buong araw kaya magkukwento ako sa kanya. May hayang buti na kalaway ko. Tamang kwentuhan lang. Buksan na natin to. Pusin. Buksan. Lamig lang sahig, no? Para mag-prayer pa, mag-prepare pa na. Alam mo, nagutom ako. Oo. Kanina pa, kumukulong yung chunk ko. Hindi kasi tayo nag-dinner. Hindi ko na. Kaya feeling ko yung dalawa, makagutom. Ito na rin kaya mag-dinner. Kami kasi nag-dinner eh. Hindi ba na mag-dinner? Kung may kanin. Kumain ka na. Na? Kumain ka. Hindi. Kung gusto ko may kanin. Ano ba yan? Kumain muna. Kumain ka muna. Kakanin ko eh. Masarap na pulutan. Ano? Ah? Pandesal. Bakit ito nga tayo? Wala na. Sarap lang tignan na nagkakain ka sa fishball. Kasi ba parang maingay? Siyempre, ito na pala yung mga yun. Huwag lang yan naman. Magbugas ko ng kamay mo. Baka may ano. Nilalaglag ko lang. Nakakapamasugat. Baka meron pang nalaglag dyan. Wala. Yeah. No. Size pa lang. Sponsor na spicy. Diba? May nangulo. Ha? May nangulo. Nung doon tayo sa bubon, meron. Parang baby pa sila. Kakatanggal-tanggal lang yan. 2019? Ay, kaya. 2020. 2021 sila eh. Nasa tiyan ko pa siya. 2020. Wow, katsak. Mga kosa, nakabawas na tayo ng 23 minutes. 1 hour and 15 minutes na ini-edit natin. Sana, tapos natin sa mga susunod na araw para makagawa tayo ng apology and content natin. Yung mga isisilbing almusal ko sa umaga eh. Hindi ko alam paano gagawin sa video natin. Kasi araw mo na. Book. Tapos naman, ano, Mabata. kulit. Amper. Kung wala, no?
Kasi nahanap ka. Natulog. Umalis ako. 7 eh. Wala pang 7. Sumating ako doon. Ilang ko siya. Nagawa pag bumangon ako doon, hindi mo nakalimutan yung wallet mo. Okay din na nakalimutan ko yung wallet kasi hindi namin ko pa na sa atin. Ayun. Ay, dahil doon sa yung gagawin yung parang lahat mo. Planado lang ganap. Kailan mo pala i-avail yun? Till kailan ba yung September? After 28, after ng 28. Nakailan namin yun. Ano na ba ngayon? 20... August na pala, no? End na ng August. After namin kumain. Ano, no? Kasama ko kay Kailan ka, wala ako. Next week. Dami namin project doon. Ano lang talaga, yung buhay talaga. Hindi mo alam kung sinong nanonood sa'yo. Kasi parang ang dami nag-ano sa atin na bakit ganyan, bakit ganito, palitan nyo yung content nyo. Para maraming manood. Tapos, yun yung narinig ko common na boss, kung palitan nyo kaya yung palitan nyo kaya yung content nyo. Tapos may mga tao pala na maka-appreciate ng content mo. Kasi kanina. Kahapon na rin pala. Sabi ni Ate Yanji. I love your content. It's genuine and truth, sabi niya. Kasi nga, ang simple daw natin. Yung wala tayong pakialam sa itsura natin. Sa kung ginagawa natin. Kung ano daw yung itsura natin. Sabi siya nanood siya. Mga sloppy soil. Mga sloppy soil talaga. Saka yung yung movie daw, maganda. Ganun. Kasi sabi sa'yo na porne daw. Basta. Sabihin mo sa akin, Paano sinabi? Hindi, parang... Iganon mo yung mga Sinabi ko mga Sino pa yung Ang talaga? Hindi mo naman mapigyos lahat eh. Siya nga. Alam ko naman maraming naiinis o Cornihan. kukurnihan. Nakikringe. Nakikringe. Sa akin lang. Isa lang naman point ko dyan eh. Di-document tayo ng natin eh. Gawa ng gawa para may mababalikan. Sa Ate Angie nga, yung gusto mo part eh. Yung sinasabi ko na gawa ng gawa para may mababalikan. Kasi hindi mo nga alam, di ba? Yung moment. Ang lalaki yan ng anak na. Hindi niya alam na ganun. Mabilis lang. Hindi mo masasabi kung paano, kailan, saan. Di mo alam kung makakagising ka kinabukas sa umaga pag nakatulog ka eh. Kung natulog ka, parang kang patay na naka-charge lang, di ba? Tama. Hindi mo alam kung last na yun eh. Napagod mo eh. Ikaw why not na pag mo, gawin mo na lahat yung gusto kong gawin within the day. At man, pulok budaglits ka pag namatay ka. Sayang naiwan ko, hindi ko nagawa ito Diba? At, abos na yan, lahat ng... May pa doon? Yung lahat na niloto ko? May fishball pa sa freezer. Sakto lang yung niloto ko. Ay, gusto mo pa? Hindi siguro. Nag-isa lang naman tayong buhay. Sarap inuman ng asawa, no? Parang... May boy bawang. Gusto mo ba? Kuha ka ng bawang. Kuha ka. Bilang kakatay ng salt sa sige. Bilang ko yan. Bilhin to.
Ha? Bitin yan. Kawawa ka naman. Isa lang binili. Ito hindi pwede pakita sa dalawa na. Oo. Matigas to eh. Bayan lang ha. Ziplock ha. Asa yung ziplock niya? Ano? O yan. Ang gupit niya. So dito dapat. Okay lang ha. Mandok mo. Pa na yan? Ang tatlo. Okay. Dami namin gaganapin. Bali, diba? Yun nga. Pag may napadalang proyekto kay, sama kami doon. Masasang paksal. Projector? Kay Mami Bel. May magpaano sa kanya ng projector. Sponsor. Projector, di ba yung yan? Yung ganun? Para saan yun? Yun nga, may magpapadala ng sponsor. Yun yung 2 weeks papadala. Kahit na kami sanggap siya dun. Invite na ako. May mag-sponsor ng mga lechong baboy. Wow. Request naman ko yung lechong manok. Sangyup kasi, alam ko. Ang sanggip diba mga karnil? Baboy talaga yun eh. Hindi yung chicken din dun. Tinan. Meron din. Pero bacon. talagang pag sinabing sangyup, pork talaga siya. Beef and pork. Kaya yun, parang baka mag beef and pork kami. Kasi hindi pwede si Mami Shamira eh. Bakit? Sa pork. Iranian siya eh. Pero chicken, okay lang. Chicken. Beef. Sige. Nag-usap na rin kami tungkol ng kanina. Lahat. Kaya parang yung busy itong taon na to sa akin. Itong ano pa no, half ng taon no, pataas. Doon pa na yung busy talaga. Hindi ko talaga kung kailan kami maging busy o hindi, no? Tawag na ni Bin. Pasok ng Burman. Ang tawag niya. Naging busy ako ah. Bago pasok yung Burman ah. Kaya nung naglalakad yun. Quiz. Ano talaga? Quiz. Sobrang yung dedication niya rin eh. Hanggang na-hype siya, no? Parang nagising siya eh. Gagawin kong ganito quiz. Ganito. Sabi ko, sabi. Ano rin kasi parang, wow, hindi ko akala na, parang, number once in a lifetime na may ganun na project siguro. Tapos sa kanya ko pa binigay. Gusto yan, ito pa lang. Oo, matagal ko ng project. Tutuwa ka talaga pag ganun eh. Pero, syempre, expect mo na, Sabi ko rin kay Ate Angie. Ate Angie, kung ako ang gagawa nito, hindi ko kaya mag-isa. Kaya magdadala ako ng mga tao mas sikat at mas magaling kaysa sa akin. Tapos, grabe ka naman, kuy, sabi ni Vin. Sabi ko, Vin, hindi ako sisinungaling. Mas magagaling talaga kayo sa akin. Kung ako lang, hindi ko kaya yan eh. Nakakaya nga sinasama mo kayo kasi mas magagaling kayo sa akin, sabi ko. Nag-intro lang ako dun. Kasi syempre, kung magaling ako sa kanila, kailan na tayo. Yun eh. Saka yung hard work natin. Yung galing, yung galing kasi iba-iba yung galing eh. Saka kung patok ka sa tao, patok pa eh. Kaya yun, sabi ko kay Vin, kung i-lift up ko kayo na mas magaling kayo talaga sa masikat. Kasi, totoo. May napatunayan na. Or yung binigay ko sa kanya lahat ng responsibility. Masaya siya. Sabi ko, Bin, ikaw mag-lead. Kasi ikaw talaga ang dapat mag-lead. Na, which is dapat naman talaga, totoo naman na siya. Narinig ko sa isang influencer, sabi niya. Si Donalyn Bartolome, sabi niya. Hindi daw siya magiging, hindi niya maaabot yun kung hindi siya umano dun sa komportable niya o parang iniwan niya yung komportable niya.
At yung tema niya na ano, na... Ang birthday niya. Oo. Alam mo nag-boss dun eh. Pinanood ko yun. Napag na ako dun eh. Natuwa lang ako. Kanto birthday, no? Tapos may nag-bash din na, huwag niyong ano na, parang sa attorney ba yun? Tapos na, yung pagiging mahirap, gano'n na dapat hindi daw yun sineselebrate. Team nga eh, parang ginawang team nga eh. Kasi So, parang yung team binalikan niya yung dati niyang siya. Gano'n. Kung galit ka sa team na nung dating ikaw, so dapat yung mga mermaid magalit din pag nagano kayo ng mermaid na team, di ba? Yung mga isla dapat galit din sila. Yan yung gano'n eh. Team lang naman eh. Sama sila mag-enjoy eh. Sigurado naman yung panahon na yun, may nag-give back sila dun sa mga kapitbahay. Oo naman. Diba? Mga kilala. Saka, siyempre, magbigay din yung mga sa mga kapitbahay niya. Posible naman. Sa mga tinulungan niya ng mga, yung mga fishball, gano'n. Quick, gano'n. Ako pag birthday ko kasi parang... Pero totoo yun naman, yung parang pag hahabulin mo yung kiliti ng ibang tao, napupunta ka dun sa hindi ka komportable, pero sisikat ka, makakamit mo talaga. Pwede yung gano'n. Pero yung naano ko kay Ate Angie, which is medyo same kami, ayaw niyang pumunta dun sa gusto ng tao. Ang gusto niya, yung mission niya, which is kung sino siya. Sabi niya nga eh, pag nagtinda ako sa green smoothies ng karne, oo, marami akong maging customer, pero hindi ako yun. Tama. Hindi na yung green smoothies yun. Hindi na ako siya. Sabi niya. Sabi ko, oo ate, doon din ako. Same tayo sa ganung bagay. Kaya hindi rin ako pumupunta sa tema na yung gusto mong gawin, gagawin ko. Pero yung hindi ko gustong gawin, hindi ko gagawin. Para lang makahatak ng viewers. So, mangyari yan pala talagang yung chicharon. Ay, parang yung dati, di ba, parang... Hindi, malalaman natin. Iba pa rin naman yun. Kasi... Iba naman na. kasi way of living, kung paano ka mabubuhay. Kasi yun sa... Hindi pa rin naman yun. Ito nga yan, no? Yung pag nag-adjust ka sa gusto ng ibang tao. Parang sa akin lang naman, di ba? Oo, gawin mo yung gusto mo. Pero doon sa mga artist, naging artist sila, nahihirapan sila, nag-strive talaga sila. Kaya gagawin nila yung gusto nila habang nag-strive sila sa hindi nila gusto. Para ma-fulfill yung gusto nila. Mas maganda na yun kaysa sa gawin mo yung hindi mo gusto. Buong buhay mo. Para lang kumita ng pera. Tapos pag old ka na, doon mo gagawin yung bagay na gusto mo. Wala ka ng energy. Diba? Pwede mo naman gawin eh. Oo, miserable yung buhay na pagsabay yung dalawang ganun. Nag-serve ka ng two master. Mahirap din talaga. Lalo na pag may family ka, mahirap. Pero, worth it yun kasi ginagawa mo yung gusto mo while serving your family. Diba? Siserve mo naman yung spirit mo dun. Kasi that's the reality. Hindi mo kaya na yung isa lang, that's right. Meron ka ng 24 hours, ang isusuko mo nandun, yung spirit, yung rest mo. Diba? Mahirap talaga gawin yung gusto at ipakita yung gusto mo kaysa yung gawin mo yung bagay dahil gusto ng iba at ng nakararami. Oo. Parang, kaya The Minimalist Podcast. Wala silang ads. Diba? Tapos ang konti din, hindi ganun kadami yung nila, viewers nila. So, tapos kumikita lang sila din sa kung may nag-download ng private podcast nila, ganito ganyan. Tapos, ayaw nila ng ads kasi nga nag-uusap-usap kayo sa podcast bilang boring, no? Bilang mag-ads. May mag-ads, no? Tulad yung patawa ko. Alam mo, nandun ka, Tapos may ads. Andun na yung yung feeling mo, no?
feel mo na yun. Tapos, true. Kaya yun yung parang pinaportray niya na parang hindi maganda yung ads. Advertisement sucks kasi nag-uusap kayo tapos may sisingin na diba? Parang nanonood tayo mawawala din mawawala. Nanonood tayo ng flip-top tapos hype tapos mag-a-ads. Tapos okay, nanonood ulit flip-top. Ibabak mo pang konti kasi kaya yun yung natin. Parang ako sa akin gusto ko lang gawin talaga yung documentation. Wala tayong nanonood sa atin. Marami nagsasabi na palitan natin. Pero naka-line up talaga yung gusto natin gawin na ito gagawin natin to. Ito gagawin natin to. Hindi. Pag namatay tapos meron naman tayong planning na hindi lang naman ito. Tapos, pero yung planning natin na susunod is gusto pa rin natin. Hindi yung dahil susundin natin yung mga gusto ng iba. Na gusto nilang makita, mapanood. Ganun. Hindi naman ganun ang buhay Kung gusto mo ganun yung buhay, yung control ka sa leeg. Kunwari, gawin mo yung gusto mo. O isa naman, hindi mo gagawin yung gusto mo. Diba? Hindi mo ginagawa yung gusto mo, ang dami mong pera. Tapos, ginagawa mo yung gusto mo, pero wala ka ng pera. What if, sabihin ko sa'yo, na, kunyari, Sunday bukas, diba? Sunday na ngayon. Next Sunday, mamamatay ka na. Ayun na, 1 week na yun 1 week. Next Sunday, mamamatay ka na pala. Sinabi sa'yo ni San Pedro. Tingin mo, papasok ka pa sa trabaho. Diba? Tingin mo, gagawin mo pa rin mga bagay na hindi mo gusto. Magbabayad ng bills, magbabayad ng ganito, magbabayad ng ganito. Kung alam mo kung kailan ka mamamatay, malamang sa malamang, hindi mo na gagawin mga bagay na hindi mo gusto. Enjoyin mo na yung mo. Gagawin mo na lahat ng willing sa puso mo. Walang tao na alam niya kung kailan siya mamamatay. Na magtatrabaho pa, kunyari. Pinuntahan ka ni San Pedro, ni kamatayan. O ngayon Sunday ang saya no. Upo kamatayan. Next Sunday, mamamatay ka na. Natural. Bakit mo ganun yun? Tinaman ako. Natural. Bakit walang sasabihin na dahil si kamatayan sa'yo. Pag-gising mo ng umaga, papasok ka pang trabaho? Hindi na. Hindi mo na gagawin mga bagay na hindi mo gusto. Pupunta mo yan. Una, punta mo yung mga mahal mo sa buhay. Mag-spend ka ng time doon. Gawin mo yung craft mo. Eto, tangin na ito. Magbibideo ka niyan. Gagawin mo lahat. So, sulitin mo. Pupunta ka ng beach. Beach, bundok, tropa mo, magulang mo. Lahat ng bagay na gusto mong gawin. Gagawin mo na within that 7 days. Baka hindi ka magtutulog nun Baka gagawin mo na talaga. Talagang susulitin kasi 7 days Ngayon, hindi ganun ang senaryo ng buhay. Ang senaryo ng buhay, hindi mo alam kung gigising ka pa bukas. Yun ang mahirap. Kasi hindi mo alam. Kunyari, hindi mo pa ginagawa ngayon yung gusto mo talaga. Tapos, hindi mo pala alam, hindi ka na magigising. Hindi ka magigising. So, ano mo nun? Parang hindi mo na rin na-fulfill yung purpose mo. Parang ganun. Yung purpose mo, saka yung kasiyahan ng siguro, spirit. kasi yung ikaw mismo, hindi mo din naman talaga alam yung purpose mo. Minsan hindi mo alam. Hindi mo... Minsan na rin tayo nagtanong sa sarili natin na, ano kaya purpose ko dito sa itong buhay ko, ganun, diba? Lalo pag working ka, ganun. Ano yung patutunguhan ko, ano yung future ko, ano ba yung talagang gagawin ko dito sa mundong ito, parang ganun. Diba? Kaya nga, pag inaano ako, kunyari, may tatanong sa atin, bakit ganito yung vlog mo? Bakit yan? Tayo namin, huwag mo pakialaman yung, hindi naman ako galit sa nagko-comment. Pinapakinggan ko kayo sa totoo lang. Hindi, yung tangin namin ko, parang lang yun. Expression ko lang talaga yun. Pero gusto ko lang sabihin na... nakainom lang ako. Chilling na, kasi ng konti. Hindi, parang gusto ko lang sabihin sa mga tao na hindi mo alam, gigising ka bukas. Walang sure na bagay bukas. Kaya nagkakaroon ka ng anxiety because of thinking tomorrow.
na hindi pa naman talaga possible mangyari. Kasi yung tonight nga, baka dot na yun sa diba? Wala rin, tonight. Tapos wala nang susunod na story kasi hanggang gabi ka na lang. Hindi ka nagdidilat. So, enjoy mo na yung within, gawin mo na yung basta within range ng capacity. Kung pagod Yun ka, nga yung, yung parang sinabi mo na yung soul mo, i-feed mo. Feed mo pa rin yung soul mo. Yung kasiyahan. Yun talaga masasabi mong purpose eh. Masaya ka. Masaya ka sa ginagawa mo. Yun yung fulfillment, hindi yung parang kakayod ka lang dahil para sa pera. Or sa fame. Mga ganun. Pero pag tumanda ka pala, parang pag malapit ka na dun sa edad na parang feeling mo yung parang marirealize mo pala yung pera, wala yan. Pinaka-importante is yung time, yung spending with family. Yun talaga yun eh. Ang galing nung pagkakapasok mo yan. Na-realize ko yung sinabi ni Jim Carrey. I wish everybody was famous and rich. Para so that they will know it's not the answer. So, parang ganun kay Clay. Kung lahat tayo mayaman at maraming pera at kilala, malalaman mo na parang hindi ito yun eh. Parang may hanapin pa ako na labas dun sa pagkaroon ng maraming pera at pagiging kilala. Parang, tama siya dun. Ano pa kasi nga hangadin mo, di ba? Pag kunwari nahangad mo na yun na yung sabihin natin yung gusto mo. Ano pa siguro yung hangadin mo, di ba? Parang, kunyari, kunyari tayo, gawin natin hindi natin gusto. Ito na fame, ito na pera. Tapos bilang nung peak of career, ginawa mo yung bagay na gusto mo. Pwedeng mawala yung fame and money sa'yo. Tapos pwede rin yung happiness mo mapekto din kasi dadaming basher, dadaming ganito, dadaming ganyan. Kung maapekta ka ng outside. Parang pumasok lang sa isip ko yung si John Lloyd, di ba? Parang naging siya, yung ermitanyo, yung nag-smoke siya, tapos wala na siyang pakialam sa fame niya. Tapos kung saan-saan na siya nakikita. Bumibili fishbowl. Pero masaya siya sa ginagawa niya. Parang ganun lang. Hindi mo masabi kung sige, ibigay ko sa'yo lahat. Ngayon, masaya ka ba? Kasi ang basehan ng tao sa pagiging mayaman, isa lang, financially. So, spiritually, mayaman ka ba? Mentally, mayaman ba? Socially, mayaman ba? Psychologically, mayaman ka ba? At ito pang malupit. Sige, nasa iyo yung fame and money. Yung private life mo. Okay, payamanin kita ngayong araw na to. Ngayon, pag pupunta ka sa mall, meron kang kakabit na may magpapapicture sa'yo. Dahil mayaman ka, meron kang kabit na isa sa mga kamag-anak mo, pwedeng kidnapin, hold upin. Diba? Parang, hindi naman sa galit tayo maging fake or Siyempre gusto rin naman natin ng kalayaan sa financially. Pero, gusto ko lang sabihin dun sa parang gawin mo na yung gusto mo, pag nagawa ka na yung mayaman, adi ayos, masaya ka na, mayaman ka pa. Kasi spiritually, na-feed mo yung sarili mo, di ba? Sa akin naman, hindi naman sa pagiging mayaman. Na pera yung pera, yung pagiging mayaman. Yung gusto kong makamit sa atin. Gusto kong makamit yung kalayaan. Grabe yun yung yung pag kunwari, umalis ka ng work mo. Nasusustain na tayo ng kung ano man yung gusto natin gawin, yun. Kahit onti lang yan, parang kaya na masustain yung everyday living natin. Yun yung masaya. Simple lang, di ba? Simple pero nagagawa natin yung gusto natin. Kapag dagat ka araw-araw, kapag travel ka, kasama yung buong pamilya mo. Di ba? Yun, ang sarap nun. Kasi kung nagagawa mo yung mga ganung bagay na simple, masabi natin simple, pero
Hindi lahat ng tao, blessed naging ganun eh. Diba? Meron akong yung tina-follow, diba, dati? Yung foreigner siya na sa Pilipinas. Yung surfer na babae. Oh, yung tabing dagat. yung Amerikana Oo. na may boyfriend na May asawa. Ay, asawa na. Anak, oo. Sa tabing dagat siya. Gusto ko niya talaga sa tabing dagat eh. Ginagawa niya yung gusto niya. So, doon niya na-reach yung fame niya. Pero hindi siya sobrang famous kasi hindi naman siya kilala kung Pilipinas. Pero kilala siya at sumikita na siya doon. Kasi doon isang branding. Yun. Na-reach niya yung kalayaan niya sa tamang level of fame and money. Yun, oo. Diba? Serve siya everyday. Pag malakas yung wave, pag ganito, ganyan. Pag maulan, ganito, nakalagay siya sa malapit sa dagat. Lalo na, kunwari, yung ginagawa mo, masaya ka, di ba? Yun yung content mo lang. Parang no hassle sa'yo eh, no? Kasi gusto pinapanood lang, yun na yun. Fulfill yung kagustuhan mo. Yun din yung magandang sa mga tao eh. Na okay lang kami sa corny na vlog. Yan. Okay lang naman tayo sa content na na kung ano lang, gusto natin, pakita lang, magkwento. Okay naman tayo sa ganun eh. Sa akin. Kahit di tayo sumikat naman talaga agad-agad. Basta magawa natin yung gusto natin gawin habang nandito pa tayo, diba? Gawin nyo lang. Gawa lang gawa. Para may mababalikan. May isang ticket lang ng buhay. Parang one-way ticket lang eh. Dadaanan mo lang yung trend. From point A to point B. Yung ticket mo, ganun lang. Papunta lang lahat doon. Yung point is birth, tas death. Within the between is what the fuck, diba? So, gawin mo lang lahat ng what the fuck. Para pagdating mo sa death, nagawa mo lahat ng gusto mong gawin. Within, parang, syempre, with guidance ng sarili mo. Papunta yung sweater na. Tayo nga eh, di man tayo sikat, pero nagkaroon tayong clothing brand. Clothing brand, di ba? Ito, may clothing brand kami, may jacket. Hindi lang pang sikat. Pero ang dami nangangarap na magkaroon ng ganyan. Pero sana tayo, PSG natin. Nagawa mo na, no? Nagawa na natin. Hindi man sikat, hindi man nabili. Pero, di ba, meron tayong clothing. Fulfill your dreams. Na-fulfill natin. Naging pangarap ko siya noon pa man. 2 years or 3 years pa lang ako nagtatrabaho. So, pwedeng 2014 or 2015, gusto ko na magkaroon ng clothing. Na-fulfill ko na. Dati, noon, gusto ko mag-document ng sarili ko. Kahit ano lang, kung anong gusto kong sabihin. English pa nga ako eh, no? Mag-i-English pa ako eh. Ay, yung yung... mga dati kong nag-exercise ka? Oo, mga ganun. Tiyo mo, na-fulfill ko pa rin, di ba? Nagawa ko pa rin. Minsan ganun eh, yung level of success hindi mo talaga alam eh. Kung paano ka bibiruin ang tadhana eh. Minsan kasi ito lang gusto mo eh. Pag na-reach mo na, parang hindi mo na napapansin na na-reach mo na pala. Taas ka ng taas. Lahat tayo gusto magkaroon ng sasakyan. Pero hindi nila alam na yung burden nun. Traffic jam, gasolina, pagdadrive, focus driving, driver's license. Pero hindi na yung unlike ng mamasahe ka na hindi ka galit. May driver ka na, may tagagubot ka palang bayad. Di ba? Wala ka na rin problemahin sa parking. Wala. Cellphone ka lang. Cellphone ka lang. Kaya music, tulog ka sa traffic. Iba, parang pa din. Depende pa rin sa level of contentment and happiness. When you reach something kasi hindi mo na napapansin yung mga lower limits o wala ka nang pinapansin eh. Hindi mo alam ganun ka-bless. Kumbaga may mga tao sa mundo na na ang pangarap lang nila is magising sila bukas. May makain at may matulugan. So yun na, 3 lang. Magising sila bukas, may makain, matulugan. Minsan nga, hindi nila gusto magising sa hirap eh.
Kasi pag gising ako bukas at tangin Gano'n na na pagkain sa Yun na matutulugan. naman. Swerte din ako, meron makakain at matutulugan. Ngayon, ikaw na, may bills ka sa rent, sa water, sa internet, sa phone, lahat may bills ka. Tapos sabi mo, parang wala akong sinasahod Hindi mo ba alam na parang advantage mo na yun na meron kang ganun? I-harness mo na lang. Tapos, blessed ka ganun. Kasi, yung nirereklamo mong buhay na maraming bills at walang ipon, pangarap lang ng iba na maabot. Na kahit hanggang dun lang. Kunyari, parang kahit ganyang buhay lang, gusto ko yan. Hindi ako masasabi kasi, yung kunyari, yung naka-Mustang, di ba? Yung naka-sports car. Gusto ng mga sabi mo ng Toyota Vios. Uy, wow, gusto ko yan. Naka-Toyota Vios. Gusto yun, pangarap yun ng mga nakamotor. Di ba? Kahit Vios lang. Nakamotor. Pangarap yun nakabike. Yung nagbabike. Pangarap yun naglalakad. Sana. Yung naglalakad. Pangarap yun ng walang paa. Diba? Ganun lang. May mga tao na nangangarap ng magandang sapatos. May mga tao na nangangarap magkaroon lang ng paa. Kahit nakachinelas. Hindi mo alam eh. Kaya, kung meron kang dalawang paa, dalawang kamay, dalawang mata, kumpleto ka. Blessed Be ka na. grateful. Be blessed na. Hindi, kasi ganun eh. Parang sa akin. Kaya parang sa akin, very blessed. Kahit na dami-dami natin problema, parang sabi ko, blessed pa din. Kahit Contentment talaga yan, no? Kahit na hindi napapanood, kunyari, minsan, masakit hindi napapanood yung vlog natin. Kasi, syempre, pinaghirapan. Pero minsan iniisip ko pa rin, para sa kanino ba? Hindi naman para sa present na moment eh. Pwedeng para sa future eh. Kasi may mga bagay na 10 years bago napansin. Kunyari yung kalendaryo ni Mike Swift, ang tagal ng kanta nun bago napansin. Yung ikot-ikot ni Sarah Geronimo, diba? Tagal na nun bago napansin. Isa pa yung mga kanta ni Aklas, rap ni Aklas. Ang tagal niya sa bago napansin, bago naging maayos. Na dating parang nagre-rent lang siya at nobody. Diba? Parang gano'n. Kaya parang yung mga meron ka ngayon, mo lang. Gawin mo lang kung ano yung makakaya mo. Tapos, maging masaya ka lang. Enjoy mo lang yung buhay, yung process ng life. Kung may gusto kong abutin, bigyan mo ng oras. Diba? Mali mo, ibigay sa'yo in the perfect timing. Tapos lahat ng mensahe, video mo ngayon, ibigay sa'yo in the perfect timing. Na maraming manonood. Bakit na pwede yung ganong trip mabibideo ka ng tayo na maka-Arthur, gano'n. Diba? Parang gano'n eh. Hindi mo alam eh. Easy, kunwari diba? yung mga ginawa mo ngayon, sa susunod pala na years, yung pala yung yung magiging Libro ni Bob Ong. Yun, ang tagal na rin nun, bago napansin talaga. Yung kay Gary V. Kay Gary V. Vaynerchuk. 10 years, bago naman niya. Parang ganun, parang ilang years. Kasi ilang years na siya nag-hustle since high school. Hindi siya nagsasalita. 30s siya nagsalita about wine. Kasi expertise siya yung wine. Hanggang sa, minsan na pupunta siya sa isang interview na underdog. Kunyari, meron tayong special guest. Kunyari, Kong TV, Awit Gaming, and others. Pero, yung others pa isa lang. So, parang, ako si others. Parang ganun si Gary nun. Hindi siya kilala. Tapos, pero napipredict niya yung future na sa future ganito, sa future ganyan. Doon siya uy, sinabi mo to ang dami nagbabasa ka nun. Ngayon, Inaantay na siya. Laging, pag nagsabi siya ng ganito, mag-ipon ako ng pera para bumili ng ganun. Boom. Ano pa ba yung mga sinabi? Basta marami siyang mga sinasabi. About sa sa kanyang yung
bakit maraming tao na ano yung nangyari, Monday morning na naman, tangina, trabaho na naman, ayoko na, ganun, ganyan. Sabihin sa'yo ng grader, no? Last Monday morning mo na to, next Sunday, patay ka na. Ito, hindi ko na reklamo nun. Hindi ko na reklamo, tayo na, patay na ako na Sunday. Oo, reklamo ko na reklamo, hindi hanggang Sunday ka na lang. Diba? Kaya minsan, ako, tao pa rin ako. Nagreklamo pa rin ako sa pagod. Pero nag-share ako sa'yo ng yung kung anong kinaharap ko, kung yung mga nangyari. Diba? Nag-share tayo ng video na nag-upload ako, sisipagan ko. Kung sumikat man tayo, yung backstory dito na gumigising ako ng 4 or 4:30 para mag-edit hanggang 6, tapos 6 prepare to work hanggang 7 or 3. During break time, nag-edit ako sa phone, pag-uwi, editor video pa din. Hanggang 11, gising tayo kasi with kids. Tapos tulog ulit ng 11 or 11:30. Gising na naman 4:30. Monday to Friday or Saturday or until Sunday, ginagawa ko yun. Naglalaba pa ako, ngayon sasampay. Kung naging successful tayo, tapos yung sabi ng iba na, overnight success. Hindi naman talaga ganun. Hindi overnight success. Kung napanood nyo yung hardship namin, kung nakita nyo yung sakripisyo ni Wanda sa mga bata, sakripisyo ko na pumunta sa ganitong event, kasi na-invite ako, kahit ako'y nobody lang, sakripisyo na hindi makapasok sa trabaho dahil ang sama ng pakiramdam. Hindi, di ba? Kung sumikat, syempre, wala ko naman dun eh. Pero nararamdaman ko naman na may naanohan tayo, may natatouch tayong puso. May nanonood sa atin na pure heart na kahit na mag-ilang minuto tayo ng video, pinapanood nyo ng buo. Sample ko yung kay Ate Angie. Kasi nag-comment siya about sa ganito eh. Yung part na yun, bandang last minute ng video. Tas yung kay Tol, na grabe Tol, natatawa ako ganyan. Kinoment niya bandang last na ng video. Kaya sabi ko may nanonood, may nagtatangkilik. Kung gusto nyo gumawa ng content, gawa lang kayo, may manonood dyan. May tatangkilik kahit isa, dalawa. Pero sa akin sa lahat ng magiging content creator, magiging artist, ang number 1 na magiging supporter mo, sarili. Kasi pag yun pala wala na. Number 2 yung partner. Choose better partner para sa sarili mo. Sa totoo lang, minsan pag sabi ko, minsan hindi ko napapanood talaga yung yung content mo. Ikaw talaga madalas talaga content eh. Kaya, grabe, sabi ko. Grabe naman yung tawag din yung talagang Prosige. talagang hindi ka gumigive up eh. Naiiyak na ako din sa pagod eh. Kasi sabi ko, ang hirap kasi pag may hinahabol ka, lalo pag nagbibilang ka ng numbers, yun ang pinakamahirap eh. Tapos parang may time na parang wala namang dumadagdag o yun ang pinaka nakaka-down, diba? Kaya sabi ko, parang ayoko nang magbilang. Sabi ko ganyan, pag ito na naman si Mahal, nagbibilang na naman. Sabi ko ganyan. Pero parang, pa rin, sakripisyo mo yun na parang gusto mo talagang may maabot ba? Kaya nga gusto ko rin talaga. Ngayon, syempre, tumutulong tayo sa mga athlete pala. Athletic bowl. Tapos yung mga bata doon, pakunti-kunti kinakausap ako. Nagugulat ako, kinakausap ako ng mga bata. Una, ilap pa sila sa akin. Tapos yung may time na ilapit sila sa akin, kakausapin ako. Kuya, anong page nyo? Kuya, ganito, kuya, ganyan. Parang tulad kanina, parang ilan yung
umalis na, alisan na lahat ng bata. Alisan na lahat. May mga, kuya, ano ba yung ano mo, page mo? Ganun. Ano po yung channel nyo? Tapos, meron pa si Dexter. Sabi niya sa akin, yun yung matangkad na, matubad ako to. Kuya, ano po yung channel niyo? Check ko nga po. Ganun. Nakaliw na siya, binalikan niya pa ako. Yung mga ganung moment ng buhay, yun yung nakakaiyak eh. Oo, yung tipong, tangina, na-appreciate ako kung yung pwedeng ginagawa ko towards sa kanila. Wala naman talaga halos, sikat naman talaga halos lahat. Pero yung pagpunta ko doon, videoan sila, kamustahin din sila kahit paano, kausapin sila, may na-appreciate pa na. Nasabi ko, ayos ah, may mga tao na tumitingin, kaya appreciate. Parang pinaano rin yung sacrifice mo. Parang, ang sarap, no? Parang, wow, bayad na naman yung araw ko ah. Ganun, parang ganun. Kahit na, syempre, all expense mo, pagod mo, puyat mo pa sa pag-i-edit. Parang pag nagawa mo na palita, wow. Yun na yung pinaka... bayad. Bayad. Bayad na naman yung araw ko ng na-fulfill ng mga tao na to na lapitan ako. Kahit na, hindi ka sikat, hindi ka sumikat pa. Pero nung panahon na hindi ka pa sikat, yung sila yung mga naniwala. Lupit nun. Genesis, si Genesis. Isa yan. Diba? Kinausap niya ako kanina eh. Magbabayad pa. Hindi na. I-sponsor ka na ng pagkain sa amin eh. So, magbabayad ka pa. Hindi na. All goods na ako doon. Ano kami, class mindset kami. Meron. Wala. Hindi kami mamimiga. Hindi kami basta gagawin namin lahat. With you. Uribat ka. Siguro piling ko mahal. Mabait na tao din talaga tayo. Tatanggalin ko tong part na to sa kasi issue yan eh. Okay. Tapos na. Sarap ng inuman na to. Sarap ka kumakantuwa yung asawa. Sarap yung kainuman. Tapos, yung pagod ko pa talagang grabe from 7 a.m. More than 12 hours ata. Kasi hanggang kaninang 10 eh. 10 ng gabi. Nag-aasikaso pa ako, di ba? Oo. Chat ka ng chat, ganyan. Oo. Tumatawa, may kausap. Diba? Update, ganito, ganyan. 10 o'clock, 10 something na. Pag nasasanay na rin ako na ganun ka na eh. Yung busy man ka na. Dati kasi pag ganyan, naiinis na ako. Wala nang time, ganyan. Pero, pag parang masasanay ka na rin pala yung parang typical na asawa na ay, busy lang. Tapos na lang. Pero ginagawa ko ng parang na Oo naman, mahal. makapag-usap tayo. Oo naman. Nung ginising mo ako, hindi talaga ako makadilat. Oo, naiinis na talaga ako sa'yo ng mahal. Sabi ko nga sarili ko, hindi mahal. Lumagan ako. Ganun ako. Oo, kasi ginipit mo, tapos, Kaya nga, tapos yung mata mo, pulang-pula. Sabi ko, baka kung anong mangyari naman dito. Sabi ko, naiinis na ako. Sabi ko sa'yo, talaga naiinis na ako sa'yo. Ako na lang iinom. Ganun pa ako eh. Hindi, gusto ko talaga makipag-banding. Alam mo, gusto ko. Oo, kaya gusto ko din naman yun. Pero, syempre, yung katawan mo ba na kaya ba talaga? Ganun. Syempre ako naman, kailangan na mas i-prioritize ko yung gusto ko yung nagbabanding pa tayo na, Hoy, bumangon ka dyan. Mag-banding tayo. Masaya ba yun talaga? Matulog ka lang nakatayo. Mga ganon, Mahal mo ba talaga yun? O sarili mo lang iniisip mo, parang ganon yun eh, di ba? Hindi naman ako ganon eh. Kasi di ba parang 2 weeks more na super duper busy ko. More than 2 weeks na ata na super busy ko eh. Ano lang kasi,
parang bumabawi ka dun sa mga ano mo, yung mga bakasyon mo. Tapos, mga backlog ng bakasyon. kaya nag-ano ka ng ano to dun, ang OT. Nag-overtime ako sa work. OT, tapos pagka-OT mo, pagka-uwi, ganyan naman na kailangan may matapos naman sa editing, may post, gano'n. Kaya talagang, ang pinakamahirap talaga dyan na trabaho yung sa utak. Kasi yung work mo, utak din ang ginagana dun, di ba? Yung parang, may mga pyesa kayong ganyan. Tapos, mata mo pa, yung mata, konektado sa utak. Tapos yung mismo oras ng break time, nag-edit pa ako. Maaga ka pang magising para lang makapag-edit. Iisipin mo pa na makapag 3 minutes edit ka pa na. Everyday yun. Pinakamahirap kaya yun, nag-iisip ka. Ang sakit kaya sa ulo nun. Tapos, ang hirap na maghanap ka ng content. Tapos yung araw pa, napapabayaan ko ba yung mga bata? Pagka tingin mo, okay lang ba ako sa mga bata? Oo naman. Magbukas na topic to sa podcast. So, Ano ba yung bukas? Yung pagkain? kahit na. Tapos, kung saan ba yung maging busy ko ko lang. Pwede naman. Tapos, mag-isang beer ka ba? Ikaw, gusto mo ba? Ikaw nga, dagan ko na. Parang okay na ako eh. Okay na rin ako sa akin. Huwag na yung sobra. Sige, hanggang dito lang patuloy natin. Lasing na ako. Basag na yung tsura ko. Gabi. Salamat mga kosa sa panonood ng Usapang Lasing. Hindi, Usapang Asawa pa rin. Ito sa handle ng Usapang Asawa. Kung nakinig kayo, salamat. Talagang sa kauno mo yung asawa. Airport. Pag nakaganto, hindi ko na makita kung nakabukas yung mata ko. Bukas pa naman pala. May masasabi ka ba? Naman. Hindi mag-end, ano ka na? Kailangan mo lang maging natural sa lahat ng bagay. Yun yung natutunan ko. Ngayong usapan na to. Oo, na parang wala ka nang pakialam. Parang gawin mo na lang natural lahat. Tapos, maging I don't give a fuck ka na lang sa lahat ng bagay. Yung sabi natin, hindi na natin eh. Parang wala talaga kami pakialam sa mundo, no? Pero totoo naman yun. Parang, yun din yung natutunan ko sa'yo. Na, ba't isipin mo to? Ba't isipin mo yan? Ano mang isipin mo yan? Ano? Tapos, lahat ng bagay, pag umpisa sa akin, sa sarili ko, ang dami kong diniclutter mismo sa Makeup, sa lahat. damit. Oo. Na maging simple lang, na parang walang pakialam. Hindi ka naman talaga titingnan. Kahit ano kasing suot mo, titingnan ka pa rin talaga. Magkakaroon ka pa rin ng yung magja-judge sa'yo. Tinan mo. Magsusot ako ng gusto ko, yung mga mga patong-patong na mga kung ano na mga feeling ko, fashionista ako. Titingnan ka. Ano ba naman yan? Magiging ganito yung mo. Papansinin ka pa rin. Wow, ang ganda naman. Wow. Hindi, walang mag-appreciate. May mag-appreciate. Papansinin ka pa rin. Ngayon naman mukha ng sloppy soil. Yung mga wala nang pakialam. Nakakalag shoes, naka-slippers, nakaganyan. Papansinin ka pa rin eh. Kahit ano namang isuot mo, lahat ng mga tao, titingnan ka pa rin. May masasabi pa rin. Oo, yun. Walang yan. Kahit anong isuot mo, kahit maging hampas lupa ka na dyan, mas maganda na yun. Di ba? Yung wala ka ng pakialam. Yun pala yung maging masayang, masarap sa pakiramdam na wala ka ng pakialam. Ganun. Yung pagiging sloppy sa'yo, no? Ako, yun lang lagi yung take away. Lagi kong sinasabi kay Bean, sa kasama na siya ko na gawin mo na lang gusto mong gawin kasi hindi mo alam kung gising ka pa bukas. Diba?
Kaya, mga kosa, Be true to yourself na lang. Ganun. Kung feel mo ganito, feel mo ganyan, edi gawin mo. Kung feel mo na... basta hindi ka masisira, huwag ka nang feel ko mag-drugs Hindi naman yun na. Gumalaw siguro ang kademonyo ng aking kamay. Feel ko lang na... Gumalaw. Yung mga ganun. Hindi naman. With precautions and limits. Tama. Basta yung walang madadamay at masisirang iba. Ganito na lang, mahal. Hanggang dito na lang dahil... Mga 2:00 na ng madaling araw. gawa lang ng gawa para may mababalikan. Oy, ikaw. Gawin mo na yung gusto mo. Hindi mo alam kung buhay ka pa bukas.